Narito na ang mga malalaking balitan Central Luzon ngayong araw. Nueva Ecija at Arayat, Pampanga, posibleng isa ilalim sa election watch list ayon sa PNP. Pagbabakuna ng general population ngayong Oktubre dapat daw paghandaan ng mga LGU ayon sa IATF. Pampanga's best founder, Lolita Hizon, pumanaw sa edad na 84 at mga obra ng CL-based artist, tampok sa iba't ibang dealership showroom ng Laos Group of Companies. Magandang gabi, Karehiyon. Ako si Sonia P. Soto. At ako naman si Justin Dizon. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Nananawagan si PAMCHAM President Architect Nestor Mangyo sa mga kandidato para sa national positions na ipagpatuloy ang Build program sakaling maluklok sila sa pwesto. Isa rin daw sa kanilang mariing aabangan at iko-konsidera yung mga plataforma kaugnay ng countryside development, isang advokasya ng Business Chamber para malutas ang problema ng congestion sa Metro Manila. May exclusive report si Paulo G. Santos. Malaki raw ang papel na ginagampanan ng pribadong sektor sa paglutas ng tinatawag na infrastructure gap o kakulangan sa sapat na infrastruktura sa bansa ayon sa World Bank. Batay sa 2017 to 2021 data ng National Economic Development Authority o NEDA, umabot sa 1.83 trillion pesos ang halaga ng mga proyekto na nakapaloob sa public-private partnership. Halos dumoble raw ito kung ikukumpara noong unang taon ng Administrasyong Duterte kung saan karamihan sa mga proyekto ay pinopondohan sa pamamagitan ng foreign loans o sa ilalim ng Official Development Assistance o ODA. Isa raw ito sa programa ng gobyerno na suportado ng mga mamumuhunan ayon kay Architect Nestor Mangyo, Presidente ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM. Panawagan din nila sa mga kandidato na ituloy ang mga proyektong pang-infrastruktura na nasimulan na sakaling sila ay maluklok sa pwesto matapos ang halalan sa May 2022. Criteria that we're looking for our new leaders, especially for us here in Central Luzon or Pampanga, we would like the leaders to promote countryside development, to spur economic activity in our place in Central Luzon. They will continue the BBB projects of this present administration. Isa sa halimbawa na lamang umano ng mga proyektong ito ay ang railway na magdurugtong sa Metro Manila at Clark, Pampanga. May direktang epekto raw ito sa lokal na ekonomiya sakaling maging operational na ito ayon kay Mangyo. Ang pagpapabuti sa access road sa rural area na magpapangat sa kabuhayan ng mga mamamayan at maging ang urban planning sa kada distrito ay may ambag di umano ng mabilis na economic recovery sa bansa. The completion of the North Rail project is very important for the local economy. With all the stations that will be put up from Manila to Clark, many of the prime lands along the area will be developed because of what we call transit-oriented development. Samantala, nitong Sabado, October 2, binuksan na sa mga motorista ang bagong access road ng Ciudad de Victoria Interchange and Overpass Bridge. Dumaan ito sa 30 metrong road right-of-way ng PNR North-South Railway Project sa Bukawi, Bulacan. May lusutan din ito sa North Luzon Expressway o NLEX na maaring tumawid sa Karatig Bayan ng Santa Maria, Bulacan. Ayon kay Department of Public Works and Highway Secretary Mark Villar, magpapaluwag ito sa secondary road ng Governor Halili, connecting road naman ng MacArthur Highway. Kaya ito pong project ay makakadagdag sa ginhawa sa ating mga kababayan sa Bulacan. Travel time, yung dati po na 45 minutes, magiging 10 minutes na lang. Nagkakahalaga ng 900 milyong piso ang Phase 1 at Phase 2 ng 6-lane road project na may habang higit 5 kilometro. Ayon kay Villar, ito na ang huling partisipasyon niya sa pagpapasinaya ng mga proyekto ng kagawaran para bigyang daan ang kanyang pagkandidato sa darating na halalan. Ako naman bilang DPWH Secretary, magpapaalam na rin po ako sa inyong lahat, siyempre sa aking pamilya sa DPWH,
Saka ito na yung last inauguration ko as secretary. Wala namang naibigay na detalye kung kailan siya magbibitiw sa pwesto at kung anong posisyon ang kanyang tatakbuhin. May mag-announce pa ako next week. So hintayin na magkakaroon ako ng announcement next week para Pero sa officially sir, kailan po kayo bababa as DPWH? siguro, yun kasama rin po yan sa announcement. Paolo G. Santos, CLTV News. At sa iba pang mga balita, ilang politiko dito sa Central Luzon ang opisyal nang naghapag ng kanilang kandidatura para sa May 2022 elections nitong nagdaang Sabado at Linggo. Maging ang filing ng Certificate of Candidacy para sa national positions naging makulay rin nitong weekend. Silipin natin kung sino-sino sila sa report ni Rangel Pawit. Kung tradisyon na para sa ibang politiko ang maghain sa unang araw ng pagbubukas ng filing ng Certificate of Candidacy, may mangilan-ngilan naman na pinili ang tinatawag na weekend COC filing ng Commission on Elections. October 2 ay nagsumite ng kanyang kandidatura si dating Santo Tomas Mayor John Sambo para muling subukan ang pagkaalkalde ng bayan. Nitong linggo October 3 naghain na ng kanyang kandidatura si re-electionist sa Palit Pampanga Mayor John Tetangco. Sa Tarlac naman linggo rin nag-file ng COC si Concepcion Mayor Andy Lacson para tumakbo bilang kongresista sa ikatlong distrito. Samantala maging sa national position may mga naghain din nitong weekends. October 2 na maghain ng kanyang kandidatura sa pagkasenador ang veteran broadcaster na si Raffy Tulfo. Para kay Tulfo, pagtutok sa karapatan ng mahihirap ang isa sa mga dahilan ng kanyang pagtakbo. Sa kahit anong klaseng laban, palagi silang nadidihado at mabilis na nalalampaso ang kanilang mga karapatan. Lalo na kapag mayayaman at makapangyarihan ang kanilang nababangga. Kaparehong araw rin na maghain ng COC para sa kanyang pagbabalik Senado si former Senator J.V. Ejercito. Matapos maipasa ang Universal Healthcare System Law, nais niya raw magbalik posisyon para sa pagpapaigting ng implementasyon nito, lalo na ngayong pandemya. Na healthcare system na ang bawat Pilipino ay makakitaman at hindi na mahihirapan without financial burden. Ikinagulat naman ng karamihan ang paghahain ni Senator Bongo ng COC para sa pagka-vice-presidente, kasama ng longtime presidential aide si mismong Pangulong Duterte sa kanyang filing ng COC. Given that President Rodrigo Duterte decided to withdraw his acceptance of nomination, I am here to take on the challenge as the PDP's vice presidential candidate. October 3 naman na maghain ng COC sa pagkasenador ang Mindanaoan civic leader na si Samira Gutok. Nais din mag-comeback sa Senado ni dating Senator Jinggoy Estrada na kasalukuyang nahaharap sa 183 million peso plunder case na may kinalaman sa pork barrel scam. Taong 2017 na makapagpiyansa si Estrada. Nagpaalala naman si PNP Chief Guillermo Eleazar sa mga miyembro ng pulisyan na huwag makiisa sa anumang uri ng partisan politics o pagkampi sa iilang kandidato. I'm warning all our personnel not to meddle into political activities or do things that can be misconstrued as expression of support to any candidate. Tatagal ang filing ng Certificate of Candidacy hanggang sa October 8. Raniel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Ronquillo at Sambo muling magtatapat sa laban sa pagkaalkalde sa Santo Tomas. At Pampanga's Best Founder Lolita Hison pumalaw na sa edad na 84. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Muli maghaharap sa ikalawang pagkakataon sina Santo Tomas, Pampanga incumbent Mayor Gloria Ninang Ronquillo at former Mayor John Sambo. Edukasyon, infrastruktura at kalusugan ang top priority plans na ilalatag umano ng magkabilang kampo sa oras na manalo sa 2022 elections. Si Rainiel Pawid ang may report. Pareho nang nakapag-file ng kani-kanilang Certificate of Candidacy sina Santo Tomas, Pampanga incumbent Mayor Gloria Ronquillo at former Mayor John Sambo. Nitong October 4, saktong kabubukas ng COMELEC office ay naghain na ng kandidatura si Mayor Ronquillo. Kabilang daw sa kanyang continuity plans ay ang mas pinaigting na COVID-19 recovery programs para sa bayan. Nagsisik ako ng mga vaccine sa mga national agencies para madagdagan yung binibigay sa amin ng province. And then talagang araw-araw talaga lumalabas ako para nakikita ako ng tao at nabubus yung moral nila. Maging ang infrastructure programs tulad ng kalsada, asahan na rin umanong mas magiging maayos sa mga susunod na taon. Ilang years lang magkakaroon na tayo ng exit sa Santo Tomas. From NLEX going to Santo Tomas, palabas ng Guagua, going to Lubao. Kasama rin niyang naghain ng COC si Vice Mayoral Candidate Jong Nagit at 8 Municipal Councilor aspirants. Bilang sa mga sangguniang bayan candidate ay si incumbent Councilor Ann Garcia na ang plataforma ay para raw sa edukasyon at infrastruktura. Halos po sa mga teachers po natin na bakunahan na po sila. Pag may okasyon po na kailangan po kami, nakantabay naman po kami sa lahat ng pangangailangan nila. Samantala nitong October 2 ay naghain na rin ng kanyang COC si dating Santo Tomas Mayor John Sambo. Hangad ni Sambo na mag-comeback bilang alkalde ng bayan. Isa sa mga unang pangako ng dating alkalde ang pagpapaaral ng 7 natatanging estudyante ng kursong medisina. Mag-aral medisina na ating kakayahan, kaburian kayong kayang puso. Papag-aral ko po, sarili kong bulsa. Hangad daw ni Sambo na magkaroon ng sapat na doktor sa bayan lalo na't sa oras ng health crisis. Metong mupo, ing pakisabi ko, kayari ng doktor, mamyelang libreng serbisyo, kaya kayong kabalen ko. Kasamang nag-file ng COC ni Sambo ay ang kanyang makatatambal na si incumbent Vice Mayor Matias Pineda at Sangguniang Bayan lineup. Sa kasalukuyan, sina Ronquillo at Sambo pa lang ang opisyal na mayoral candidates ng Santo Tomas na may higit 28,000 registered voters. Rainiel Pawid, CLTV News. Karehiyon, nakalulungkot po na balita, pumanaw na ang Pampanga's Best Founder at Hizon Matriarch na si Leticia Lolita Olalia Hizon o mas kilala bilang Apong Lolet. Naging makulay ang higit 8 dekadang buhay ni Apong Lolet mula sa pagtatayo ng isang maliit na negosyo hanggang sa maging multimillion meat processing corporation na nakapagbigay ng libu-libong hanap buhay sa ating mga kabalet. Ang makabuluhang buhay ni Apong Lolet, ating balikan sa report ni Rainiel Pawid. Pumanaw na sa edad na 84 ang founder ng international processed meat brand na Pampanga's Best na si Leticia Lolita Olalia Hizon o mas kilala bilang Apong Lolet. Renal failure ang ikinamatay ng negosyanteng Kapampangan na kilala rin bilang pilantropo. Dekada 60 nang simula ni Apong Lolet ang paggawa at pagtitinda ng tosino habang siya'y nagtuturo sa isang public elementary school. Kalaunay lumago ang kanilang processed meat business sa tulong ng kanyang asawa na si Ginoong Angelo Hizon. Sa isang pahayag ng yumaong Hizon Matriarch noong siya'y nabubuhay pa, pagmamahal at pagtulong sa kapwa ang isa sa mga naging susi ng kanilang matagumpay na negosyo. Naging multi-million processing meat corporation ng Pampanga's Best Incorporated at naging tulay upang makapagbigay ng trabaho at negosyo sa libu-libong empleyado at reseller. Dahil sa angking galing sa negosyo at dekalidad ng mga produkto, lubusan nang nakilala si Apong Lolet at ang Pampanga's Best. 1999 ang gawaran ng Pampanga's Best ng Department of Agriculture para sa Regional Search for the Cleanest Meat Processing Plant AAA category. Kaparehong taon din na matanggap ni Apong Lolet ang Outstanding Achievement in Medium-Scale Entrepreneurship mula sa 20th Agora Awards. Most Outstanding Fernandino Awardee rin siya noong 2002 at Negosyo Caravan Most Inspiring Pampanga Entrepreneur noong 2007. Patuloy naman ang buhos ng mensahe ng pakikiramay sa pamilya Hizon. Maging sa social media post ng kanyang anak na si Angie Hizon ay dagsari ng paghanga at pasasalamat ng ilang kabalen na natulungan ni Apong Lolet. Rainiel Pawid, CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Nagsumiti na ng kanyang Certificate of Candidacy para sa karera sa pagkaalkalde ng Mabalacat City si Deng Pangilinan, isang kasamahan natin at veteranong broadcaster dito sa lalawigan ng Pampanga. Kabilang daw sa kanyang mga naisisulong ang krusada kontra korupsyon. Makakalaban ni Pangilinan si incumbent Mayor Crisostomo Garbo. Para pag-usapan pa ang kanyang mga plataforma, makakasama natin ngayon sa program si Deng Pangilinan. Magandang gabi sa iyo, kasamang Deng. Magandang gabi sa iyo, Ma'am Sonia, kaibigan. Kumusta na po kayo? Mabuti. At kahapon, nag-file ka na ng COC. Gaano mo katagal pinag-isipan ang pagtakbo bilang alkalde ng Mabalacat? Kasi akala ko noong una, nagbibiro ka lang. Seryoso ko pala at may haka-haka noon na sabi mo hindi totoo yung haka-haka na yon na ikaw ay tatakbo para kay Boking Morales. Ay, hindi totoo yan, Ma'am Sonia. No? At tayo po, pinlano natin ito since last year pa, no? Nung magkaroon ng pandemya. At nakita kasi natin na kailangan siguro natin tulungan yung mga kababayan natin, lalo na ngayong panahon na talagang pwedeng natin sabihin na abnormal ang buhay natin ngayon. Kaya kasi meron naman tayong kakayahan na pwedeng gamitin para matulungan ang ating mga kababayan. Napakaganda na yung hangarin, pero sa palagay mo ba yung kasalukuyang namumuno si Mayor Garbo ay hindi niya natutugunan yung mga pangangailangan ng mga tao sa mga mamamayan ng Mabalacat, o higit mo matutugunan ito sa iyong palagay? Siguro mas higit ko pang matutugunan yung problema ng aming kinakaharap ngayon dito sa Mabalacat. Kasi isa sa mga dahilan kaya siguro napunta tayo sa ganitong sitwasyon dahil na rin kasi doon sa mga lumalapit sa ating mga kababayan na disappointed sila dito sa kasalukuyang administrasyon, lalo na dito sa paglaban nitong pandemya. Kumbaga para sigurong nakukulangan ang ating mga kababayan dun sa mga serbisyo na hinahanap nila sa ating syudad dahil alam mo naman Ma'am Sonia, ang Mabalacat City at Angeles City magkatabi-yan. Pagdating po sa pondo, halos parehas lang yan, mga 1.7 billion annually. Ang populasyon po ng Mabalacat ay nasa mahigit 230,000. Samantala yung populasyon po ng Angeles City nasa mahigit 400,000. At yung mga barangay sa Mabalacat is 27,000. Samantalang yung Angeles City nasa 33 barangays. Pero yung pong nakikita 27 barangays kamo, 27 barangays. 27 barangays sa Mabalacat, 33 sa Angeles City. Kaya yun, naikukumpara ng ating mga kababayan yung mga serbisyong nakikita nila sa Angeles City, bakit hindi nangyayari sa aming syudad. Halimbawa, kasamang Deng, ano yung mga specific na yun? Pwede ka ba magbigay ng 3 hanggang 5 halimbawa ng kinaiinggitan, sabihin mo na ng mga taga-Mabalacat sa mga naibibigay sa mga taga-Angeles City, samantalang sabi mo nga halos magkapareho lamang ang revenues, no? Na pumapasok sa Mabalacat City at Angeles City at di hamak na mas marami yung populasyon ng Angeles City. Ano yung 4 hanggang 5 halimbawa na pwede mong ibigay? Kasi siyempre, maraming mga programa ang administrasyon ni Mayor Garbo na kinatutuwa naman ng iba. So gusto sigurong malaman ng mga hindi taga-Mabalacat o ng mga taga-Angeles o Pampanga, ano ba yung mga iyon na inilalapit sa iyo ng mga taga-Mabalacat mismo, kasamang Deng? Ito yung nakita natin for the past, no? Sa Angeles City, nagbigay sila ng mga free tablet sa mga lahat ng mga public school student na hindi nangyari sa Mabalacat yun. Isa yun. Ang Angeles City, nagbigay ng free wifi sa lahat ng mga strategic areas ng mga
bara-barangay para sa ganun nga makatulong sa ating mga mag-aaral na nasa online. Yun na rin yung mga nagtatrabaho na nasa online din. Yun ang isa sa mga nakita natin na hindi natin nakita sa aming bayan. Pangalawa, yung sa vaccination program. Sa Angeles City, halos patapos na sila. Sa amin, hindi pa rin. At nakita natin kung gaano ka-effective yung vaccination program na sinasagawa ng Angeles City kumpara sa amin, yung ronda bakuna na halos-halos araw-araw nasa barangay sila. Samantalang sa amin, napakabagal nitong ronda bakuna. At isa pa yung nakita kong problema nung nakaraang pandemya, yung kakulangan namin at mabagal na pagkilos ng syudad dahil wala kaming sariling isolation facilities. Nung kasagsagan ng pandemya last year, ang balita ko parang ngayon pa lang sila nagtatayo. Okay. So lahat ng mga pasyente, mga tinamaan ng COVID, ay halos dinadala lang sa iba't ibang mga facilities dito sa Pampanga, kasama na din sa New Clark City, dito sa may Fontana noon, at dito sa may mga ano ba yung ibang mga facilities niya. Pero sa amin, wala kaming sariling isolation facilities. Pero merong tent city, di ba kasamang Deng? Oo, yun nga, may tent city. Pero yung ibang mga bayan, kahit merong tent city, meron din silang mga sariling isolation facilities. Okay. Yun ang tinutukoy natin kasi ang nagiging problema ng mga kababayan natin pag dinadala nila sa ibang mga lugar na medyo malayo, mahirap na makaabot yung mga ibang mga personal na tulong na gustong ibigay ng mga kababayan natin doon sa kanilang mga pamilya na nabiktima ng COVID. Okay. Samantalang kung nandito lang sila, malapit lang sila kahit papano, pwede nilang ipaabot yung kanilang mga tulong, Ma'am Sonia. So yun ang mga nakita nating mga pagkukulang ng ginawa ng ating syudad. At nung panahon din yun, alos patapos na yung lockdown, pero wala pa rin mga tulong na binaba yung city government nung panahon na yun. Halos nasa buwan ng June o July noon doon pa lang dumating yung mga ayuda na binaba nila sa ating mga kababayan ng panahon na yun. So nakikita natin talagang mayroong mga pagkukulang doon sa mga service yung binibigay ng ating syudad. Dahil napakasimple lang, Ma'am Sonia. Ngayong panahon na ito kasi ang nakikita nating problema, tatlo lang Yung health program ng gobyerno dahil because of the pandemic, at yung mga education program ng ating mga kababayan dahil hindi sila nakakapasok sa mga eskwelahan. At saka yung mga kababayan natin ng mga nawalan ng trabaho na kailangan bigyan ng tulong sa pamagitan ng mga ayuda o ano pang klaseng tulong na manggagaling sa lokal at sa ibang mga sektor ng ating bansa. Kasamang Deng, nabanggit mo kanina na 1.7 billion ang income ng Mabalakad, no? Sa palagay mo ba hindi nagagamit ng maayos ang pondo? Yun ba yung tinutukoy mo na pagkukulang? Oo, kasi binabasa ko kasi yung latest COA report ngayon, yung 220, at nakikita ko doon kung paano talaga nila ginamit yung mga pera na hindi siguro dapat doon mapunta. At sa darating na panahon, pwede ko siguro i-share sa inyo pag ako'y natapos ko ng ibusisihin itong COA report na nilabas ng Commission on Audit from the year January 2020. Kasamang Deng, kung ngayon mo yan inilalabas, lilitaw na parang politically motivated kasi tumatakbo ka sa halalan. Well, hindi ba ganon? Usually naman yan ang palaging sinasabi ng mga incumbent official pag may sinasabi kang mali sa kanila, politically motivated, politically propaganded. Pero ang sabi ko naman, documented ito. It is a report from the Commission on Audit. Paano mo sasabing politically motivated? Kahit nga si Juan de la Cruz, kahit sino sa ating mga kababayan, pwedeng pumunta doon sa website ng COA at makikita nila
yung report doon, di ba? May transparency tayo. At alam mo yan, Ma'am Sonia, na directly kahit ikaw, kahit sino, pwedeng pumunta doon sa website ng COA at makikita nila kung ano yung naging report ng kanilang pagsusuri pagdating sa paggastos ng pondo ng ating syudad. Pero may kasamang din, meron ka naman access sa media, media man ka. Ito ba ay nailabas mo na at napaabot mo na sa mga kasamahan natin sa media nung mga nakaraan kung kailan ito lumabas, o ngayon nakapag-file ka na ng COC, doon mo pa lamang pinapahayag? Actually, matagal na nating sinabi to, matagal na rin alam ng ilang mga kasamahan natin sa media dahil lumabas itong COA report sa website nung buwan pa lang yata ng May. So bago pa lang. At naibalita mo na ito? Ito, hindi ko pa naibalita totally, pero kasi nga hinihimay pa natin para mas klaro, para mas maintindihan ng ating mga kababayan. Kasi yung iba kasing mga salitang ginagamit nila sa COA medyo highly technically. So yun gusto natin, pag nilabas natin, talagang mas maintindihan ng ating ordinaryong mga kababayan. Kasamang Deng, naisipan ka naming imbitahan para magsalita dito sa ating news ngayong araw pagkat kasamahan ka namin sa media at gusto naming malaman kung papaano ang isang media man, media person na katulad mo ay makapaghahatid o makakapagdala ng pagbabago, no, saan man, no, lalo na sa iyong lugar sa Mabalacat City. Ang masasabi ko lang sa iyo ngayon ay good luck. Sana, alam ko, malaking desisyon yan, pero kung ano man ang naging, ang malalim na dahilan kung bakit ikaw ay nagdesisyong tumakbo, good luck sa iyo at sana maging mabuting ehemplo ka pagkat ikaw ay kasamahan natin sa media. Ako naman ang ano ko lang naman, ang pinangahawakan ko lang yung ating kredibilidad, ang ating pagkatao. Sabi ko nga, Ma'am Sonia, hindi mahirap ang magserbisyo sa gobyerno. Huwag mo lang nakawin ang pera ng mamamayan. Ganun lang kasimple public service. Kaya nga sinabing public service is to spend the money, the people's money, wisely. Okay. Maraming salamat sa iyo, kasamang Deng, at sa ibang pagkakataon, maari ka naming imbitahan uli at maaring magkaharap kayo mismo ni Mayor Chris Garbo sa programang Perspektiba kung saan ako din ang host. Sana'y paunlakan niyo ang aming imbitasyon para sa isang harapang debate. Para nang sa ganon, ang mga binabanggit mo ay masagot ni Mayor Chris Garbo. Maraming salamat sa iyo, kasamang Deng. Maraming salamat, Ma'am Sonia, at sa lahat po ng nakasubaybay sa programang CLTV 36. Maraming salamat po. Magandang gabi. Sa pagbabalik ng CLTV News, Nueva Ecija at Arayat, Pampanga, posibleng isailalim sa election watch list ayon sa PNP. At pag-aalaga ng hayop ngayong pandemya makakatulong sa ating mental health. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik po ang CLTV News at sa detalye ng iba pang mga balita. Under assessment daw ngayon sa Philippine National Police ang lalawigan ng Nueva Ecija at ang bayan ng Arayat sa Pampanga habang papalapit ang eleksyon. Posible raw kasing isailalim sa election watch list ang mga ito dahil na rin sa mainit na sitwasyong pampolitika sa mga naturang lugar. May detalye ng balitang yan si Paulo G. Santos. Generally peaceful daw ang ika-4 na araw ng filing ng Certificate of Candidacy o COC dito sa Central Luzon. Ito ang kinumpirma ng Direktor ng Police Regional Office 3 na si Police Brigadier General Valeriano De Leon sa CLTV News. Well, it is generally peaceful at we are all observing IATF. Ito'y dulot ng isang aktibong coordination and collaboration between all other law enforcement.
Ayon sa opisyal, wala pang naisumbong ang COMELEC na local political party sa Central Luzon na lumabag maging sa ipinagbabawal na malapistang paghahain ng Certificate of Candidacy. Pero sa kasalukuyan umano ay may close coordination ngayon ang Regional Office ng PNP sa pag-ungkat ng mga kaso ng election-related violence sa ilang bayan sa Pampanga at sa lalawigan ng Nueva Ecija. Yes, nandiyan yan, nakita ko yan, binanggit ko na lugar dito sa Pampanga. Pero sa probinsya naman, sa kabuuan ng Pampanga is generally peaceful. We are closely watching Nueva Ecija. Marami akong mga pinare-review yung mga cases transpired last time, no? Kasi we can draw good practices, we can employ intervention that will minimize o kaya sabihin na natin mawala yung occurrence ng violence. No? Sa record ng PNP, higit na mas mataas ang election-related violence incidents o ERVI sa tuwing magkasabay ang local and national elections. Gaya na lamang umano noong 2016 kung saan nagkaroon ng 133 incidents ng election-related violence sa buong bansa habang 60 naman ang naitala noong 2019 midterm election. Base sa nakuhang record ng CLTV News, noong 2016 kabilang ang Nueva Ecija sa 9 na probinsya na nailagay sa election watch list. Ngayong 2022 election, may tiyak na makakabangga ang umaliklan sa gubernatorial seat ng lalawigan na si Palayan Mayor Rian Cuevas. Ayon naman kay General De Leon, may dynamics ang pagtatakda ng mga pulisiya sa isang lugar na mailalagay sa election watch list. Alam natin there is an intense presence of yung may mga intense political rivalry. Mamomonitor natin yan, no? Medyo may mga discontentment from both parties. Meron na rin kaming namomonitor assuming na nag-organize ng mga mga grupo nila. Samantala, sa pagharap ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda sa media nitong unang araw ng filing ng COC October 1, nanawagan ito sa mga kapwa politiko. Nagaano man ang interes na may panalo ang kampanya, ay maiwasan umano sana ang mainit na kantyawan na nagiging mitsa ng gulo tuwing halalan. Tama na ho yung kung ano yung intensyon natin, sabihin natin, wag na ho tayo magpalitan pa ng mga masasamang salita. Tignan na lang ho natin kung ano yung intensyon natin. Yun na lang sabihin natin sa tao. Wag na ho natin pakialaman yung intensyon ng iba. Respetuhin ho natin yung intensyon natin sa isa't isa. Tumanggi munang magbigay ng kumpirmasyon ng paghain ng COC si Pineda sa pagsabak nito sa halalan 2022 habang matunog na babangga sa angkan ng mga Pineda para sa gubernatorial seat ng Pampanga ay si dating Candaba Mayor Danilo Bailon. Paolo G. Santos, CLTV News. Mga karehiyon, may alaga ba kayong hayop gaya ng aso o pusa? Kung wala pa, baka gusto niyong subukang mag-alaga lalo na ngayong pandemya. At marami sa atin ang nananatili sa bahay. Bukod kasi sa cute nilang itsura, nakakatulong din ang mga hayop para mabawasan ang ating pinagdadaanan stress at anxieties. Tulad halimbawa ni Justin Dizon. May alaga siyang ang pangalan ay Pepito. Panoorin natin ang mga cute na bantay at muning sa kwento ni Jennifer Salenga. Ngayong panahon ng pandemya, kanya-kanyang paraan ang ginagawa ng ating mga kababayan upang mabawasan ang stress, anxiety, depression at pagkalungkot. Ang iba ay dinaan sa pag-aalaga ng mga halaman. Sa panahong ito, dumami rin ang mga nahilig sa pagbibisikleta. Naging pampatanggal stress din para sa iba ang baking at marami pang iba. Pero alam niyo ba na ang mga alagang hayop tulad ng aso at pusa, malaki ang maitutulong sa mental health ng isang tao? Sa panahon na karamihan ay stay at home, kahit pa pagbisita sa mga kaanak ay pinagbabawal bilang pag-iingat sa hawa ng COVID-19. Huwag mag-alala dahil while the family is away, sina Bantay at Muning are here to play. Napupunuan ng napupunuan ng mga pets
yung longing natin for affection, tapos yung companionship, ibang-iba, no? Walang katulad yung pagmamahal na binibigay ng isang pet. Unconditional, walang tinitingnan. So napupunuan nun sigurado yung emotional needs at saka psychological needs ng isang pet owner. Ang laking bagay sa mental health ng isang tao yung meron siyang pet ngayon. Kesa magmukmok, tulad ng isang tao, maaari rin daw maglabas ng hinaing sa ating mga alagang hayop. Hindi man sila makasagot, naiintindihan daw nila ang emosyon ng kanilang owner. Mas magandang kausapin mo yung pet rather than you talk to the wall or to the ceiling. Kahit may konti kang may binibigay ka sa kanyang pagkainis kung minsan, wala, hindi yun pinapansin ng aso. Tatakbo pa rin siya sa'yo, yayakakapin ka pa rin, magwawag pa rin ng tail sa'yo. So, hindi yun nagagawa ng tao sa totoo lang. Proven na yan, at saka scientifically, aminado naman tayong lahat na ang hayop lang ang nakapagbibigay, or yung mga pets like dogs, ang nakapagbibigay ng unconditional na affection. Ang unconditional love at acceptance na binibigay ng mga alagang hayop ay hindi matatawaran. Ayon sa pag-aaral, ang simpleng eye contact sa inyong alagang aso halimbawa, nagre-release ng hormones na nagpapasaya sa isang tao. Ang hormones na ito ay tinatawag na oxytocin, na tinatawag ding love hormones. Nagsisilbi din itong mood booster. Pero ang kakayahan na ito na maaring ibigay ng mga hayop, hindi pansin ng ilan. Kung may pet lover, mayroon din namang abusado sa mga hayop. Ayon sa Animal Kingdom Foundation o AKF, isang Tarlac-based non-government organization na nangangalaga at nagtataguyod sa karapatan ng mga hayop, tila mas naging bayolente ang mga nang-aabuso sa mga hayop ngayong panahon ng pandemya. Ang mga hayop daw kasi ang pinagbabalingan ng init ng ulo ng ilan. But still, hindi yun excuse na pagmalupitan. Kasi nakakakuha kami ng mga cases na halos mawarak yung dibdib ng isang pusa kasi tinaga. Meron din naman na yung mga hind legs ng mga aso halos na nakalaylay na. Mas naging gruesome yung situation sa individual way of inflicting cruelty dun sa mga animals. Dahil dito, nagpaalala ang AKF sa publiko sa kasong maaring harapin ng mga taong mahuhuling nananakit ng mga hayop. Ayon sa Republic Act 8485 na mas kilala bilang Animal Welfare Act, dapat mabigyan ang lahat ng hayop ng wastong pangangalaga at maaring maparusahan ang sinumang mapatunayang lumalabag dito. Hinihikayat din ng Animal Kingdom Foundation ang publiko na mag-report ng mga pang-aabuso sa mga hayop upang mabigyan sila ng proteksyon na nararapat sa kanila. Minsan kasi yung may-ari napapakiusapan na lang na meron tayong nairereklamo, the more na nagkakaroon ng awareness yung tao rather than yung pasensyahan lang. Kasi kung pasensyahan lang, walang mangyayari. Andyan na yung batas kasi. Ang ganda na ng batas sa Pilipinas. Sayang talaga. Jennifer Salenga, CLTV News. Ayun, ang cute ng mga aso at pusa. At maidagdag ko lang, kung nais po ninyong mag-ampon ng alagang hayop, pwede ho kayong magtungo o kumontak dyan sa Animal Kingdom Foundation. Nakarating na ho tayo dyan at talagang napakaganda yung shelter nila at pwedeng alagaan yung mga aso. For adoption po yan. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Magandang gabi po sa ating mga kababayan. Narito po ang magiging taya ng ating panahon sa susunod na 24 oras. Sa ngayon po ay meron po tayo isang tropical depression na binigyan po natin ng local name na Lani. Siya po ngayon ay namataan dyan sa may Canigao Channel and heading towards the Camotes Sea. Ito po ngayon ay nasa may coastal waters ng Maasin City, Southern Leyte.
at nagtataglay po ng lakas na hangin na umaabot po ng 45 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 55 kilometers per hour. Ito po ay mabilis naman kumikilos, pakanluran, hilagang kanluran sa 20 kilometers per hour. So sa ngayon po ay nakataas na po ang babala ng bagyo dito po sa Luzon. Ang mga lugar po ng southern portion of Masbate, ang southern portion ng Romblon, ang southern portion of Oriental Mindoro, kasama na po dito ang southern portion ng Occidental Mindoro, ang northern portion ng Palawan, kasama na po ang Calamian at Puyo Island. So sa Luzon po, yan po yung mga lugar na nakakasailalim na po ng babala ng bagyo bilang isa. Samantala po, sa Visayas naman po ay nakataas na rin po ang signal number 1 dyan sa may Eastern Samar, sa Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Capiz, Aklan, Antique, Iloilo, Guimaras, Negros Occidental, the northern and central portion of Negros Oriental, kasama na rin po dito ang Cebu at Bohol. Sa Mindanao na po, naman po ay ang Surigao del Norte, Dinagat Islands, ang northern portion of Agusan del Norte at kasama na rin po dito ang Camiguin. So lahat po ng mga lugar na nabanggit ay nasa ilalim na po ng bagyo, ng babala ng bagyo bilang isa. So pinag-iingat pa rin po ang lahat. Base po sa forecast track na ipinabas ng Pag-asa, medyo may pagbabago na po yung paglabas nitong si Lani dito sa ating kalupaan at sa ating Philippine Area of Responsibility. Posible po itong lumabas na ng October 7. So yun po. Yun po yung maibibigay natin na impormasyon sa ngayon. At ito na po yung pangatlong bulletin na ipinalabas ng Pag-asa tungkol po dito kay Tropical Depression Lani. So asahan pa rin po natin ang mga panakanakang mga pag-ulan, moderate to heavy. Asahan po natin yan at pinag-iingat po yung mga nasa low-lying areas sa mga posibleng flash floods at yung po naman nasa babunduking lugar ay prone po kayo sa mga landslide. So pinag-iingat po ang lahat. Magandang gabi po. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari nyo i-follow ang aming social media pages. Para sa Facebook, at CLTV36 Official at CLTV36 News. Para sa Twitter, at CLTV36, ang aming Instagram ay at CLTV36 Official. Karehiyon, kung nais po ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede ninyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang ating mga programa nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners dito sa buong Central Luzon. Kasama si Justin Dizon at ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Sonia P. Soto. Maraming salamat. Mga karehiyon, 82 days na lamang at Pasko na. Thank you.